Hello and welcome po sa aking channel. Today gagawa tayo ng red velvet cupcakes. So ang first thing na gagawin po natin ay i-mix ang milk together with anything acid like lemon, calamansi, or vinegar. Today I'm using vinegar po. So minix ko lang po siya at sinet aside until mag-coagulate. Now, ginagamit po natin to or ito po yung sinasabi nating buttermilk or soured milk at nagbibigay po talaga siya ng moist tsaka flavor sa ating cupcakes. And next, i-cream na po natin yung softened butter together with white sugar. At imimix lang po natin siya until maging lighter yung pagka-yellow po niya. And yes, as you can see po, nag-exchange po ako ng spatula. For me po kasi, ang spatula may mas better control ako sa pagmimix ko para hindi rin mag-split yung butter. And now, maglalagay na po ako ng egg and 1 egg yolk. Egg yolk po ang ginagamit ko kasi ang egg yolk po siya po yung magbibigay ng more flavor sa ating red velvet cupcakes. Nag-exchange po ako ng whisk dito kasi yung whisk po siya po yung mag-incorporate ng air para maging fluffy and lighter ang ating mixture. And now, ilalagay ko na po ang aking dry ingredients, flour, cocoa powder, baking soda, and salt. And sinisieve ko po siya para po matanggal yung buo-buo sa aking flour tsaka na rin po sa aking cocoa powder. And mix it until everything is nicely combined. Kapag wala na pong visible na flour, pwede na po natin ilagay ang ating buttermilk, red food coloring, vanilla extract, and mix it lang po until wala ng lumps ang ating mixture or until naging fully incorporated na po ang red color. And now, ilalagay na po natin siya sa ating cupcake lighter. Gumamit po ako ng ice cream scoop. Usually, 2 pong ice cream scoop ang nagagamit ko para po dito sa isang cupcake. And as you can see po, naglalagay po ako ng spatula sa baba ng scoop para po mas maging malinis at walang kalat. Paalala ko lang po na huwag niyo pong punuhin kapag naglagay po kayo sa cupcakes para po hindi mag-overflow kapag binake na. Binake ko po ito sa 165 degrees Celsius at 20 minutes. Malalapan niyo pong luto na kapag hinawakan niyo yung taas ng cupcake at firm na po siya. Tsaka pag ginamitan ng toothpick, malinis na po yung toothpick. Now, habang nag-cool down po ang ating cupcake, gagawin na rin po natin ang ating cream cheese frosting. Now, I have here cream cheese po na hinahati-hati ko lang po sa maliliit. At ngayon, nag-a-apply po ako ng pressure sa aking spatula para maging soft po ito. Wala po kasi tayong equipment na ginamit like hand mixer, kaya we need to put pressure po. And now, ilalagay ko na rin po ang aking butter. And mix until everything is nicely combined. Ayan, diba mas fluffy na siya. And ipapakita ko lang po ito, powdered sugar. Ang powdered sugar po kasi mostly buo-buo po siya. Kaya kung ilalagay po natin siya sa ating mixture, mas best po na i-sieve po natin. Like this, para po wala pong buo-buo sa ating frosting. And mix it lang po until it doubles in size. Gumamit po ako ng whisk dito para yung whisk po siya po yung mag-incorporate ng air para maging fluffy and lighter ang ating cream cheese frosting. O, diba? Ang fluffy, ang sarap naman. And nagagamitin ko po ang round tip para sa pang-design sa aking cupcake. Ilagay ko po ito, frosting sa aking piping bag. Ito po ang pinakamadaling way para mag-design po. Maglagay lang po ng frosting sa taas ng cupcake. Ito naman po, gagawa po tayo ng flower design. So, point, pasok, point, pasok, point, pasok. Medyo challenging po ito, kaya we need to practice po para ma-perfect po yung ganitong design. So, point, pasok, until makabuo po tayo ng flower design. Of course, pwede nyo po siyang i-design in any way you want. Ito lang po yung ibang mga ideas. And now we're done. Thank you so much for watching po. Sana po nagustuhan nyo. Bye!